Hello guys, tayo ngayon ay gagawa ng strawberry pandesal. Para sa ingredients ay warm water, powdered milk, yeast, margarine, bread improver, red food color, strawberry juice, flour, jam, at sugar. Unahin na natin ang ating yeast mixture. Ihalo sa warm water ang ating yeast at haluin ito at isit ng 5 minutes. Sa ating mixing bowl ay ihalo ang ating harina. Ilagay ating sugar at pinch of salt. Ihalo na natin ang ating powdered milk, ang bread improver, tsaka natin ilagay ang ating yeast mixture. Ilagay na rin natin ang ating strawberry juice. At ang ating red food color. Haluin lang natin ito hanggang ma-form ang ating. Ngayon naman ay i-dust natin ang ating surface. At i-knead ang ating dough ng 10 minutes. Maglagay tayo ng margarine at i-knead lang ito hanggang maging smooth at elastic ang texture ng ating dough. I-grease natin ang ating mixing bowl at ang ating dough. At i-cover ito ng 1 oras. At ngayon dumoble na siya, ay deflate natin ang ating dough para mawala ang excess air. I-form lang natin sa log ang ating dough para i-prepare sa pagkat dito. I-cut natin ito at i-weigh ng 14 grams. Sa ingredients ko nga pala ay nakagawa ako ng 8 piraso. Bilugin natin ito. Lagyan natin ito ng cheese. Sa paglalagay pala ng strawberry jam ay pindutin natin bahagya ang ating cheese paloob. Tsaka natin ilagay ang ating strawberry jam. At i-secure at i-seal ang perimeter ng ating dough para hindi lumabas ang ating palaman. Ngayon okay na, ay i-proof natin ito ng 15 minutes. At ngayon dumoble na siya, ay ready na ito. I-grease natin ito ng margarine. At i-dunk sa ating breadcrumbs, pero ang gamit ko dito ay graham crackers. I-preheat natin ang ating pan ng 10 minutes at lutuin ito ng 25 minutes. Ayan, luto na ang ating strawberry pandesal. Pwede lang kainin. Thank you for watching.